Ayan guys, para sa ating first lap ng final elimination, fourth batch ng under 23 elimination. First lap ito ng fourth elimination guys, fourth batch ng under 23. Yan na, muna yung kukunti pala. Kukunti ba o breakaway group lang to? Yan, wala na, kukunti. Wala si Adrian, hindi nakalaro. Si Adrian, sayang na. Andyan pa yung ating mga sasakyan sa gitna. Oh, andun na, na umiilaw na. Ayan na. Ayan na, ayan na sila. Namumuna pa rin itong dairy na ba to? Ayan, so breakaway natin, dairy na. Ayan, ang layo ng agwat niya guys, nasa 30 meters 40 meters dito sa ating peloton. Ayan, may dalawa bang nanguna. Ayan, dalawa ba yung nanguna guys sa dito na ating peloton. Wala talaga si Adrian Ahmad ng Pangasinan Cycling Team. Sayang guys, hindi yata umabot yung kanyang antigen test. Wala kanyang antigen, hindi umabot. So second laps na to. So elimination pa lang naman guys, kaya dito lang tayo magabang-abang. Labing apat lang sila eh. So kung 50 ng qualifier, okay, so paparating na itong ating yan, breakaway, diri na pa rin, nangunguna. So sigurado na yun mamaya. M daw yan. Suportahan natin, bagong vlogger natin. Hello po. Shout out po, subscribe po kayo. Subscribe po kayo sa Francis M Vlog. Supportahan niyo po ako. Salamat po. Ayan, suportahan natin yan ha. Bilangin natin ha. Okay, so nandito na ulit. Kukunti lang itong ating kukunti lang itong ating fourth group, fourth batch. Kaya baka pasok lahat sila sa elimination. So kung 14 lang sila, dapat hindi na sila nagpaikot. Yun ang tanong natin. Kaya nangunguna guys, dere na, malayo na yung gap niya sa ating peloton, pero parang pasok naman na lahat sila. Ayan, so kahit di na sila magbanatan nito eh. So 14 lang sila guys. Ibig sabihin pasok lahat sila. Sa Tagaytay idol, sa Tagaytay ito, sa may Sky Ranch. Ayan na, so paparating na rin natin yung peloton po natin to. Ayan guys, so pasok din lahat to sa ating mamaya final. Ayan na, nagbanatan po sila. So pang-apat pa lang yata yan na ikot, so may isa pa. Hintayin natin yung last lap nila. Last lap na po tayo, last lap. Ito na po yung ating breakaway, diri na pa rin. Ayan na guys, diri na. Yung peloton natin napakalayo. Ayan na, yung diri na natin nandun na sa finish line. Ito naman yung ating peloton guys. Parating ng ating peloton para sa ating final laps. Ayun na, yung una itong naka white na jersey. Ayun na, ayun na, nagkabanatan na sa finish line. Ayan.
dyan nagtatapos ang ating under 23 category 4th batch. Ayan na guys.